pagmumuli. Shoutout ko lang po muna. Ngayon, after monetization lang po ito. Pasensya na po.
Ibang channel po ito. Ako si Waray, pangatlong channel ko po ito, pangatlong YouTube channel. Hindi po ito ang Jomart Boses ng Pumbiring Pinoy, hindi rin po ito ang Jomart El Official. Ito po ay ako si Waray. No? Pasensya na po yung walang ibang jacket na mga bagong pumunta dito ay wala pong jacket dahil ito po ay pangatlong YouTube channel ko na ako si Waray. So, ma-check nyo naman po content is ang magiging content po nito ay mga politika or mga viral na video na i-content once na ma-monetize po ito. So, konti na lang ang pupunuan nito. Nasa 100 watts WH na lang ang kailangan nito para ma-monetize. So, maraming salamat po sa mga inyong pag-unawa at suporta. Shout out po kay May Ganon Vlog at kay AND Pro Light. May jacket na po kayo. Salamat sa pagsuporta dito sa aking YouTube channel na ako si Waray. Ito po ang pangatlo kong YouTube channel na mas dati ako dito nakasub sa iyo. Salamat po Ate Melda Lisada. Ito ay isang oras po na live para sa WH ko. And siguro mamaya dito tayo mag-live, no? Depende siguro mamaya kung ano. Tignan ko kung dito ako mag-live o sa isa kong Boses ng Pobreng Pinoy. Isang oras lang po ang live na ito. So, pasensya na, busy po ako sa trabaho ngayon. Mute ko po muna.
Ang naggawa na may Ate sinagali. Binos, shoutout, salamat po. Yung frame medyo nakaganon na. Yung TV pa namin nakaganon. Pasensya na po, busy pa po. Kaya
Ma'am YL, salamat po. May jacket na po kayo. Pasensya na po at busy po. Or ano lang po ito, WH ang live. Good morning sa lahat dito. At Emel Dalisad, salamat sa pagtambay. Dagdag po ito ng WH. Once po na ma-monetize ito, ang content po nito ay mga viral na, no? Kung ano yung mga ano. So, news, karamihan. Para mas marami tayong content. Salamat po. Ulit ko po muna kasi po busy. Ayun, patulog na sana ako. Nakita ko nakalog ka. Ayun, ate. Ay, mga YLR. So, ako po yung magpapaalam pang samantala at pang WH lang itong live. Update po ulit mamaya sa live stream ko sa Jomart Boses na po rin Pinoy. So, dito po, nakaisang oras na po tayo. Bye-bye. God bless po, mabuhay po.